Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Yan ang isa sa mainit na pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na SONA noong nakaraang taon. Bahagi ng SONA ng Pangulo na pinag-usapan matapos mabunyag ang maanumalyang flood control projects. Ilang araw bago ang ika-5 State of the Nation address ng Pangulo sa Lunes, July 27, naka-alerto na ang Naga City Police Office. Ayon sa Naga City Police Office, nakahanda sila sakali magkaroon ng aktibidad o rally ang mga progresibong grupo. Nataon rin ang SONA ng Pangulo sa ika-112 na anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Ang NCPO po ay merong mga plan regarding sa SONA na paabot. Hindi naman po ma-discount na possible na pwedeng magkaroon din ng pagtitipon mga ibang kababayan natin. Kaya naman po ay as long as na may permit sila, ay allowed po yan. At kami naman po sa PNP ay nakalatag naman po tayong security measures para maayos ang peace and order. Nakumpirma naman ng PNP na may pinaplanong aktibidad ang Iglesia ni Cristo sa araw ng SONA kasabay ng kanilang anibersaryo. Kaya't maglalatag ng 20,000 na pulis sa Kakamay-Nilaan. Habang sa Naga City nagpaalala ang PNP na kailangan ng permit sa rally bago makapagsagawa ng naturang aktibidad. Una, doon lang sila sa lugar kung saan sila mayroong permit at dapat ay maayos ng pagpapahayag ng kanilang mga nais iparating. At of course sa PNP naman ay maximum tolerance naman lagi ang ating ina-apply dyan. At of course ino-observe natin ang human rights. Kaya meron tayong mga nakatalagang mga traffic personnel dyan together with the PSO. Pero ang hinihikayat natin na mag-secure ng permit. Jan Amador, CSN.